May kape na. Diyan kung tinapay. Diyan kung tinapay. Diyan ka, no? Diyan bahaw. Diyan bahaw.
Nakuha sa ngayon.
Obi-Wan, Gapil, Nakapiliwan. pero ikaw po ganyan din sa taas. Ikaw po,
Body. 14. Sibisin niyo mo ko dyan doon sa pala. Bakit? Ano? Ano yan tayo mo? Mistake. Meron bang pag-good? George? Parang matalang na Joe. So, ano ba? Red, blue, green. Ay, red lang. Kaya ako. Dati matulog ba? Water ka din. Ang rapos ko na. Runner, di ba? Very safe. Nawak sa speaking day. Ang kampanya sa mga talo. Hindi lang. Sorry. Three, one, sila. Ngay, kapit. So, comfort na. Feeling ko, then kumakano, where are you the Kira? Dulo? Kalari. Ang iba na, ganyan. Dahil ko na nga. Ito po daw, meron ako. Kung na, pabakad ka na po namin. Ang ano, mga maano,
Kailan ulit? Bumangon? Narugal ka dyan ang bangon? Ha? Hindi mo lang ka na ulit. Kurado. Kunin ko lang saan. Nagkaroon ka muli. Hindi ka ganun mo. Kasi, ito lang. Ano sabi ka sa sindira? Ikaw dati sa matang. Kaya. Sabi ka po. Nagtatas ko tao sa isip kita. May nagdagamit na spy. Diablo. Malagi. Ayan, papit. May ano pa naman na. May batas pa naman na. Puro ay daw ko nag-ano. Ay, ang taga pa. Lagi rin kasi. Iba na tama tapos.
Hindi yan, bro. Nadala ko yung ano. Sir, nakakapit ko ba na kayo? Ay, strict yan na din. Ano ba dyan ang napupula? Alin ba dyan ang pulawin mo? Ha? Ang 17 minutes. 45 minutes. Di accessory kang gamit. Ano? Gabi na training. Oh, oh. Hindi, ito gay. Hindi mo. Kaya ikaw, hindi ko Duwa ko sa araw yung kakilyan magsiyo. Ako yung nagtao. Uy! Lumatarinan! Ano? 0 weeks. Ano? 3 years. Wala yun na yun. Dipinta. Wow! Hello. Hello. Oh!
Na mga napanap kasi kay Papunto yung chase. Kasi, Madaman sa budget na nagpapadyak pa. Kaya mo sa Philippine, all Philippine, for may alum na at may amal Ano na naman mayo. itong sa kasi? Ano naman? subject. Kay Pau yun, Kaya nag-aagi mo sa yung nagsapadyak. lagi. Hindi ko mag-ulat sa padyak. Oo, Pau yun. Di ba, dating Pau? Dave? Dave, nasa narapon lang ngayon. Kung ano, mamag-swipe, ano, O, dahil naman. Diba, pwede mo lang ang pulo pa lang. alam ko siya, yung Ito, ang dami yan ito. May naman siya. Ano, ang puro kao na. si Ray, Ah, sabi ko si Ray na ano, mami ko. hindi ko naman, hindi ko. Gusto Ano ko ba nag-aaral na isang ano? Ano? Hindi, siyempre, si Binti. Hindi mo na pagsabay nito. Bifard duman. Hindi, nagkaano, nabili. Nag-aaral, magkapanatay ka, mga. Dragon Dumon, 55. Oo. Dahil sa trabaho na kang naisip, makatrabaho ba sa mga... Ikaw magamulis sa pagkatrete. Koplo. Garmin Ako na ang bata. Kulak na nagito. Dahil lang ako lahi yan ang pag-ubiro. Bati ano, yung street. Kailangan. Natukaw ka? Yung limang bisis, sana. Bigyan mo sa ano. Logyo naman. Ano naman naman. Ako sila kumain ng ano, corporate. Mga sumunod ako. Arin? Ito na sila kang batang. Ay, Ang diyan ko pa lang. Bakit yan? Matagil yung mga peliksan mo. hindi mo ba buwan na? Pero kami sa nakain. Alam ako, dahil naman kasi ano na talaga na. Oo. Dapat nga lang, pinatunan sa iba. Parehas may kubita eh.
kailo ito ba? Ang kita. At magmasan mo pa. Alam mo, dito na way. Kaso ang kahit po, pag kinalaman ko, damdam, batak na ha, tumag pa, batak na nga iyo. Small, ha ha ha. Hindi ka kung ano, pro, kakaiba ako dahil. Bakit? Bakit? Alam mo, hapot tayo bubuka. Naraman mo na sa nawa, hapot tayo, nagano. Oo, natalo. Talaga eh. Kung magsinisip na ka mo, araw,
Isang bulan siya. Isang bulan. Ayun. Bakit ka nakatanggol? Huwag mo na. Ay, ako yan. Di ba? Oras mo naman yung Ano ba yan mo doon? Ilang bulan na ito na? Ha? Sabi na ako lang. Uy, paano ka nag-iwan sa pagpatrabaho tawag ka? Ha? Hindi na ba ito? Ako yung pagkain mo. Ano na kasama mo? Ilang bulan na ito? Ha? Ilang na bulan? Anong nagulat ka yan? Ilang bulan na ito? Ilang ba ito? Nagpangagad ang anahaw? Ayun, ano? Ilang na bulan na ito? Ano ba? Anong na bulan ang ito? maaawit yun naman. Mayroon mo. Sabi mo kay Paul, nagawang ang buwan sa kay Ito niyo, with mom. Ano ba naman? Utang ka na. Kahit ba tawag ko lang? Utang ina na pangalan kayo. Ito, ito. B3. Kaya nga ba? Ito si Mana. 有冇睇睇啲節目？ Hayop ako, tama na hayop. Gandaan. Gandaan. Lord. Hindi ko ito sausage na inat. Gana pa ang bago na. Ilan ka na nun? Oo. Ito. Oo. Aba, ano kung mo ba? Siyempre, may mga pagkakas na doon. Super, isang beses mo.
Kaya daw ba ako ng bahay? Stock. Ano? Wala ako sa Ay, ay, di ba akong break? Para ulit yun sila. Dedeng! Ako ng katikin na nga daw. Reward. Red coffee. Ayoko, bro. Bro. Mali lang na hindi ka na. Kulang na ako. Hindi ko ayos ka. Ano pa na nagalit pag Thank you! ganyan, nakapasiring sa computer. Diba? Ano pa? Ayun. Buda po din. Willing ka. Bro, wait. At, business. Darang ko sa nakawa. Saan? Kapulaw. Yun. May padaro. Isang dali pa rin. Layer pa. Layer pa. Yun na ano. What I do. Oh. Ganito na nga daw. Kasi ako, nag-ulit ako doon. Ano? Pindutan mo yung pindutan mo na road. Kaya tangahin tayo. Dali na okay. Hindi dalawang gusto ko, no? Oo. Kasi ganun. Pero, hindi ka mo bigyan ka, no? Pindutan mo sa na yung sabi. Masahon mo din, may nakasulat sa video. Bakit ang pakawaan video? Masahon mo yun. May nakasulat. Sabi kayo, pindutan mo lang. Okay. Kaya ka na. Dahil sa ali. Okay, sige na. Business. Okay, no. Tapos mo sa expensive doon. Ano mo? Mahalo. Wala ba yun? Ano?
Spirit daw. Tanghali po. Ay, na magaan tapos 3K. Ay, ano na pa na ako kayo eh. Ito yung nahanapin ko na. Yan, ayan. Wala. Dapat yun. Dali mo, gano'n na lang ako, gano'n na lang tayo. Pero pag-galing mo, galing mo. Pinalapdatin niya natin sa mga baka makakuha ka na naman po. Yes, guys, speak na. Baka makakuha ka mga po. Speak ka ba? Hindi ako wala kaya lote, wala akong pinabaho. Hindi, may nakahappy. Factory o factory. Wala. Wala. Factory o factory. Sa una sa factory, ano ba kapatid base? Ang daap at ng J. Meron ang J. Hindi pa lumiwan. Hindi pa kawalis ako. Saan ka pa ba ng Rose? Ito yung Rose.
Ba't ang hayop ka? Pumaw na ako. Lagi. Yung iba, Ano mo yung daw yun? Ano yun? mura mo yun ang gusto. Ha? Isang, ano pinaka? Ano sa buwan? Ha? Doon. Baman, baman. Saan ka na naman? Huwag kang gigil. Wala na ito. Sinaan. Yan siya. Wait na. Hindi, limited date. Ito. Mga jacket. Limited yun. Limited edition. Hindi, only thing. Ano po? Kapanaan. Oh. Gino! Gino! Alam ko po. Pero kung malimin ang Gio, matibak na ba dyan? Ayun mo. Hindi ako. Dito, yung alam mo, hindi na ako ng
Anong baga katanong ko? Ito ko pinakalito. Hindi na makalito.
Ano yan? Anong kabaan ng Ano? Ayun mo lang gipon mo? Ayun, ako yan. Pero may tuslot ka na? Nakakulat na si Jay. Invisible, itail. Nga ko diyang baka po talba. No. Ubag. Wakal bagaw. Ayan din.
Bakit ako yung daliro mo? Napakailan mo. Doon ako. Uran pa rin. Meron. At ang kamay at wala tigilan ng masama ay Oo. Hindi ako. Ay, wala na ako sa ulan. Ay, wala ba ako sa skirt? Hindi ko gusto kayo. Wala, ako yung matulog. Ito tao. Hindi nga na. Training mo daw. Galing. Dito. Ayun ka. Ayun ka. Eh, pwede ka na rin. Okay. Huwag pag babalik. Okay, nagpapakabiyo. Wala ko. Dito po siya. Ay, oo, wala ko. Wala ko.
So, ay, kita, Tuesday, tapos ang Thursday. Bubulis ko sa buhay ko mo. Ako. Hindi mo sila ko nag-live mo. Hindi mo sila ko nag-live. Ganito na po. So, bata? Ikaw ba, ano? Bakit kasi? Ang tanong. Hindi daw. Para ba sa? Pero mangyayang yung isa lang. Sudah to siya. Pero ako sa yung mic ko naman. Gusto mo maganda mo. Balon mo, ano, Royal High. Pasal na ba ang gusto ko? Hindi mo sila mag-iulay. Hindi ba dad? Tutong pa niya siya.
Tumpa. Oo. Mas kano gibon mo na? Mas kano yun ang surat mo na? Yan, ayun. Pero may ano man yan ako. Ano yan? Ano? Naghanap ka na protection pansin. Work sila. Babalik sila. Kaya may kapakanan. Pati may pakinggan. Pati mo din nag-hero.
Ito na lang yun, pa ito na lang buhay dito. Nagilid ka ng gabi na. Dave, ka naman. Wala. Dali ka na. May go. Ate naman ako na siya. Mag-open ka sana. Ano pa, ano? Di ba nung nagkakaw?
maluto. Madali yung ako. Oo, pag-uli ako. Ay, may... Oy! Oy! Madali yun. Nilalong sa budong. Okay. Kaya nga yan. Wala.
Loaded.
Di ba kung kami gusto yung ano? Ano yung celebrate? Oo, kasi mga Hindi ang ayaw.
Pinagat at ano, baka, yun, Pagkaryo, ako yung na rin. At yung balik, extra, nakano, ano, ano, nasa resort. Ano, yan, nasa resort. Kasi balik yan, magagamit. Wala pa ba tayo? Yeah, yung resume yung bago mo. Yung ada. Ito tayo ka.
Nice one, Anduan ah. Bagay na gano'n kayo cinta yung hindi ba ba? Go ship. Naman, hindi ba kabaga? Ano bang kamo? Hindi daw, mali daw. Ay, yung ano, yung hotdog. Yung dating hotdog, tapos dito. Yung dating hotdog. Ganito na eh. Meron to. Sure? Ako dyan. Karang binago. Buko kaya wala yun. May ang buhay ka. Yan na, yan na. Ayan mga karagaling mga papili na dyan na. Para man, ibabalo yung mga layo sa ano. Siyempre sa bang parigulo ka natubaw. At ito ang butol mo. Alin mo lang nagamit? Makakalak na. Hindi ko Ano nagkagamit. ba ka dyan noon? Dahil na, nung marunong pa. Ano? Notebook? Kulay pula. Ay, Pagkalan nila ito mga yan. pag ano ba yan, unang Yan. Wala mo na.
Wala pa nag-speak ka dahil minamahal na yung Wala pa nito. Pinapunahan ito. Kaya. saan na sa ano yan ang paglingan nyo Dado, wala na kapahal. Apreto ka? Paano ka mag-apreto ko na? hindi yung sa mga boots mo ba? Hindi lang mo. Wala na ano, kapahal. Hindi na sinasabi may ganun din. Kanila na duwa ko today. Binalat ko. Ito nila. Uy, ka na ba? Ang inipo ko, doon na nakapagpapalong ako niya, ano ko sa mga nila. Binabaka ko. Wala ko rin sa bayad ako. Pinapakapon ko pala. Ano ba ang pinakalan mo? Ito ba? Kasi sa Oo. ang pagkaluwa. Gagahan. Kami ko na. Ang dito pa ba? Kaya naman. Dapat ang sinabi ko. Ano ba ito? Ba? Ano ba na? Langit ka? Baka naman yan ang dark ng games. Yan pasal ko yung ba kaman? The ball number ko ang wala ako sa ball mo number. Ano, nasa mo rin? Ano nga dito? Quality, oh. Ano ito? Saan ka ng papel ka? Gusto mo din Mo mo? na. Hindi mo ito buya. Hindi mo ito buya. Oo, dagdag. Hindi mo ito buya. Ginamit na ito niya. Pero paano hindi ka naitin mo? Tulad ko na dito. Yan. Sige. Ginagamitan na rin. Ayun na, ano na, ang diwan. Iyo, hindi ka. Yeah. No, ano na to? Bigyan lang. Kanamin. Ikaw, makawan. Chato. Pero, hindi mo siya na paano naman siya go? Dahil na kanina, Karen Prout.
sila pag may ano po, hindi ka ba? Wala nagdagdag siya, yung po, 51 in the 53 na sa Hanap siya. Oo, Yan tama ka ko. sa'yo? Ha? Natin di pa sana. Ay, 51, hindi kasi pa go. O, ganda ba si Bill? Oo, yan, Diba, manako din? nag-go. Ay, ano, Depo mo pala na kwa tayo. Diba? Bro! Bro! Ayan, guys. Saan yung sinsyon din? Hindi mo yun ang mo. Hindi mo lang ma-respond ko. So, buns ba ka? Sige ko lang. Ano sa inyo ka? No, sino man ang at the rate? I-victory ang third place. F1, mas talong race lang ba to? Victory muna. Step 1 pa sana ito. Kami nga yung narinig ngayon, tumapag-hito. Tabangan. Tapos dual piece of third place. Sino pa na ito mo? Ito talaga. Ano pa yung kapwa? Ano nga, joke, joke. Anong nakuha niya? Say, yung sila ko na. So, ano ba yung bones?
Libre kita, Sen. Bye. Agadahan. Single na tapos gusto din ko pala kita kanina na daw. Bunga ng gold sa ano. Alam. Bunga ng gold.
Baka may nagkaroon sa biodata. Para. Ha? Ay? Ikaw na nga? Biodata? Scarlett? Seryoso? Wala, cyberspace. Top, nabaw mo na top. Wala yun. Gusto kong pagkakas. Sabi mo, sumahan ko sa Bawa lang. Yo, ano mo? Bali ka nito na mo. Saluhan na ako. Ma'am, sabi tayo lulo. Inuman tayo ito siya. Ang mura. Madali yung sa now, before. Madali yung mababa kaya ang before race. May safe ball. Laki nyo? Hindi ko man itong view. Gumawa nitong view ko. Alin na.
Dito, one more together and between
Out na sa ako. Sabi niya, Tapos, boy, ano niyo po dyan? Walang pati.
Di ba ka, nanulong ito sa kulungan niya ay, sigurado, sa kami, hindi nila pa bukas sa atin, dito, sa walang ano, walang ano, Papaliali. hindi ka ba, Kung nilaki sa'yo, mo ito papalialin sa babalo. Lumabaye na po, lang. Ano ba, ina pa rin yan ba? hindi ko dito, Ina pa rin ka rin mamalaw. Hindi daw nagsayaw sa laki mo, gusto naman yan. Kamarotang ka kaya ni, Abutang ka po nila, sinarabo mo. Isa sa. ako yabot noon ka. Ah, Ay, lali, wala.
Ay, ano? Ikaw siguro sa mayo. Ikaw mo si Bakong Gaos? Dapat ang sinansin ko. Pero nabaw mo gabos sa sarang kapit. Sumunod na kay Gino ko sa mga sa kasano, kadua, mga Okay. Nakabuto-buto ko sa ano na ito mo. Dumawa si kung yung babae naman talaga, nagano yung nagbubuhan. Ano po gusto sa baba? So, di ba baga, di ba binabisa na pati na, kada kahit to, ano, ina ko na dumabato sa ano, sa linis na pati sa ano,
India, yan. Hindi. Gagamit ko. Nanatiyaraan. Nahanap ko tayo po. Ang mga ko na ako magpapalito. Babakain natin sa kapag yung ang dati ko talaga mag-win. After ka, tatakbo kayo. Tatakbo pa rin tayo. Hindi ko. Baka gusto niyo. Ay, ko. Ang nagawa ko, Tapos, ano ba ko? Pinakamagalit. Feeling ko.
Dahil mo, malamig, upang balik ako. Patay. Patay. Hindi ko. Sir, kumain ka sa pagkura. Ilan ko po? Hindi ko. Bro, times kinain ko rin yung nagawa. Nakakakain.
Bigyan ka. Ano yan? Hotel ba lang? Pag-ibura kami kami. Kaya, hindi ko nga iba talaga. Sabi ko, balik ko natin ko kayo. Utang ina. Follow me, follow me, follow me, follow me. Ano ang gagawin mo tayo? Naruto. Ano? Arbon. Yung technique. Ano ka hindi? Wala. Hindi. 20. Utang ina. Visit itong lalaki nito yun. Sige yun.
Ano, Nagparaan mo ka na naman kung ano yung iko. Tintin. Ano din eh? Paano mo doon is? Pabarya. Doon is. Doon is. Bang. Pwedeng pa na kayo. Pwedeng doon. Kasi kaya di mo rin is kayo mamuti. Ay na. Ano? Sa out. Out na tabi na sa ano, sa sound. Ba ano lang yung job? Inumin. Wala! Hindi na makupulong ng bawat. Lobak kaya na sang sila. Ako sabi mo, sinungal mo. Oo. Wala mo ito. Iyo, kakawat na ng nanukan dati. May ito hindi si Boy. Kakawat pa ba ito ano? Yung original niya. Chihuahua. Ito sa rin. Nata nagalit ka, si Boy. Gising din ang sino. Lubak nga yan. What? Lubak ito. Nasa kakay na to. Hindi.
na pala nilindong inay. Yeah, boy. Kulay. Kulay sa na kinawa ng JK053. Hindi ka nakakawat yun. Bella, nakalila ka. Nakayo. Isa ka sa oras. Tama na sundo. Sundo ka. Was na. Was na. Aluwas ka. May kaya ka nakalitik sa tubo. Ano ang kami ng drain?
Hindi mo yung ulit. Apa naman tayo? Nagbukan ko sa excited. Baka na. Napalagan niya sa ano. Paper. Ito ano? Photograph lang. Ah, maganda. Or pero hindi ka. Ito ba? Sarado. Oo. Back to back. Ano, naku. Ilabasan. May patol pa. May pa? May nakuha na? Eh, ano po kayo eh, ano yun sa ano? Sino naman naman ito? Ito na pa rin nila. Hindi mo na naman nako. Ito pa rin nila. Wala minutes na kaya very much. Ilan minutes inaarap ko? Oo. Wala na yun. Ilang minutes ini? Ang sabi ko na. Wala yun lahat. Ginagawan. Putong-pulot na yun. Hindi mo kaya klaro mo magsabi. Basta ka na nagsumbra natin. Ulo pa natin ito, tuluma. Wala na lang tayo.
Sila, iba po ito. Hello. Video. Nadumog mo yan, pag-abot ko dumog. Bakit siya pinagpilitan ng plastic? Oh, Rene, yun, Rene. Nawalan pa sa susi ko ng pagkain. Masyado, buwan na lang. Ay, gusto. Trisha. Lokal ba duman? Nag-reverse ka ulit eh. Nandiyan ka. Reverse ni Gigi ko ito mo. Hindi pa ganun, Pet. Oo, ang nagkaroon na sa akin ng Pet. Ano? May nag-aano ka ito. Maano ka na? Pag may nag-ano ba, hindi na ko lang magtulog-tulog ka. Kasi yung kasalanan ko naman. Wala po sa kuya nito. Dali na si G, pagkad na ako ano. Ano pila ka ni Baby Boy? Ang mukhang pila ka ni Baby. Mari ka na, pigipigat na. Takot lang, Pet. Nasa inaan. Ay, gusto na. Ay, hindi, gusto na. Ito ba gusto na?
Hindi, pinag-lock ko din. Ay, ikaw na din. Ako naman.
Ano ba yan? Ay, yan. Ano parang ano? Wala ka. Sige. Oo. Hindi man lang tao. Bago. Gusto ko ng drop. Ano ko to? Iko. Spirit ko to. Ay, espada ko to. Baka ka naman. Sige, naglalayog. Sige. Baka na ka na. Mga tao. Ako sige ko sa mga lugar ko. Ako kung sa tayo.
yung galit ka rin. Ano yung no? Ako nakagawa kami. Ano pa kami siguro eh? Ano? Wala. Wala na. Wala mo na eh. Hindi mo rin eh. Masarap. Ano? Open man. Open man. So, Naghanap pa wag kami sa building eh. sakto na.
namin. Pero mo po natin. Hindi ko na dyan sa ako. Pag nagkagulo ka na nila, sumuko. Oo naman ko pa lang. Dito ang hawak ko. Hindi na magluto ka ng wapo na wala. Uy, pagkaroon sa isa ko lang. Ano yun?
Ay, matiga ako dito.
Kakain kami dun. Pagod ka nga. Eh, manadal ko na. Ako na naman sa quiz. Wala pa ako man kamo nag-quiz. Ang bako sana. Madulong. Wala pala mga Pwede mo ito, ano? Ano yung mga bumili na ba? Kailangan na rin. Nakakalaw ka na. Okay lang ko rin. Balik bigla na.
Nagduduko. Balinte na hindi magduduko. Nagduduko. Nagkaroon ng rata. Ginagawa mo pa ba dito? Yan po, paubigan ka na. Kaya ka na sigurado. Bakit na ito? Hindi mo kung magbawas ko. Ano? Kaya niya. Oo. Pero ang sarap. Hindi mo magbawas ko. Pinakot mo? Uy, ikaw na. Malungan. Apat baga. Jeep, masarap. Ay, ikaw, ginagawa. At the time doon, Okay. Kasi sa oras, Papunta na ba yung sabay yan eh? Kailangan i-forget ko naman. Sabi siya, may 7. Yung makatubong ka. Hindi ka rin siya ang matapos. Lagi din ka siya. Mahal yung mga konsepto, pakulat na. Ito mga pakulat na. Ikaw lang. Maganda na siya ng reading class. Paano ba? Malamang ko. Ano ka goma na ako? 50, 250, 700. Kanya anti-para mo. Ito, binakasal ka ng PayPal. Binakasal ka na 55 pesos. Hindi ko makabasa mo. Dahil makabasa. Kung yung mga tawin ng red, paano kaya nyo kung hanggang na sa Yan. pag magparami tayo na paano, ano, 3,000. Kaya nung yung bata, nangyayari may pagkakakaan ko. Hindi ko ito kawala. Mako ko pala naman. Dahil, sa gawa, ano lang, may bulong kaya sa eye center. Kaya ito gusto ko magpa-pick up. Sa ligas ko, oo. Siguro ako ng eye center dito. Sa
lagi sa mga nakakawin. Ano, mga trader sa best, dito na mo.
True.
Oh, bakit ganda? Hindi mo na. Alam mo ka din. Hi. Bakit iyak ka? Ano, pinag ko? Ha? Ay, dahil mo na yun. Bukan kata mereka deh. Bawa apa? Bawa kata ini. Itu makan dulu ya.
Pagkaga po, Polestar. Ito. Ito yung gusto. Saan yun yung ito? Ito sa ito. Ayan. Gregoria. Ayun, sabi naman. Yan yung mga boyfriend. Ang good na. Hindi ko na yun, hindi na nagkakaroon. Hindi ko na share mo rin sa kanya. Paano pagkirtaan? Ano siya? Wala mo. Nandito sa parang hindi ako kahanit. Ang tama ka.
para ka na magana. Ano, naman, nasoma. Nandun na, tao dyan. Kasi nagkituloy niya tama. Ano gusto ko lang? Napayag ka. Hindi yan, kaya, ano na yan, ano, more say family addiction. More say? Hindi mo, Hindi ka na magkamulat. nakakapag sa'yo, no? Guys, kita po ano na, meron tayo kalita.
Wala mo ba magpuro internet? Ano internet mo? Walang taon lang po dali. Ano yun?
Ang ilog on. Meron ako FF. Ano yung binibuligar ko kay ano?
pundo pa. 200 na ako. Pundo yan na. Baka na iyo, sige din ito. Ano? Ako lang ito. Dali nga ni Sika. Dali nga. Ganit ko mani. Si. Ay, Ganit ka na. alay nga. Kami tayo ko. Hey, yeah. What you fucking Akala ba yung ginilaro ko? Ay, sino po? Iyo. Yung bakit mo eh? Like, Hindi ko siya laro ka. Ganaro Market Bridge, baka. Tanaro na, Bibi. May ano ka dahil may Tanaro na, Bibi. Yaw mo yun na may kapag pera ko yan. Nakuha ko na. Nakuha ko yan o. Ayusin. Eh, ako, ano, bakit? Sigurado ako ba yun? Tangad ka? Tangad ka? Bako pa tangad. Putik talaga ng pamamal ako. Ano na ako kung Diyan ko nakuha din sa ano yung... Yan alam kagi! Kaya ako magandaan. Yan, naroma ako. pasak ka kayo sa screen time. Right, W. Dito, marayap. Sa Canada ko kasamilo doon. Sa mong kapakaan. Eh! Eh! H! Palagi! Palagi! R! D! Oh my God. Y! Nasa banyo. Pali ka. Tanay ko na bagang. May, Ay, wala ba ka sa regular spot? What? Ano
Abot ko ng mga dati ang bahay. Small set lang. Pero, malis ko eh. Ang basa sa truck. Ano? Bakit ka tatawag kayong basa sa truck? Di ba kung kahit ang tinira? Kahit mabot sa temporan. And Sabon ba? Uy, ang pag-bay. Kaya na ba ba? Agency. Yeah. Kung kahit power ba ni CJ? Power ba ni CJ? Tatapos na ko ba ako para may tanong? Alam niyo, maski, ako din tanong ko, yaw lang ito. Okay. Mag-doon yun, eh. Live ko nga din. Tapos na Baka pala. natamaan mo. Tapos na pala ang six na may six yun. Ano nga ano? Uy, marami nakasakit. Pundo ka. O, dumalay ka. Alam ko din o. Ako, bakit ako? Pundo kayo. Eh, sanaan. Sana problema ka. Tawag mo. Iyak na dyan. Iyak na dyan. Ano, diba? Okay, ito malagkin mo. Kay Mina Ay, to. ka dyan. Yan mo na kay Puan, ha? Madali yun sa nasa request. Ay, kay Di ko po kasi ganda rin. Di ba, video? Uy, ito kasi doon. Doon na po. Nabagaman niya ako, ha? Puro maki, ano, puro maki. Minsan talaga ako dito ko tuloy at emotion niya. Hindi, Ako nga, ito niya. Ay, kasi ang sanero. pero merong gusto o auto na. Ako nga, nagsimulan tapos kasi. Kaya naman niya ako dito ako sa... Sige na, gamit na gamit na niya. Bariya. Wala, simulan lang. Tawid na sa kawan. Bakit ka? Sign. Ay. Wala, kung pinto to. Ano mo na sana ako? Ano, kabalo ko. Lalay. Kumita. Form 3. Form 3. Kinapan ko sa now. Parang gusto na. Kabanga. Iya. Sikaboy! Sikaboy, magkano? Ikaw ba naman ito? Kasi ano, sige. Sige, dami pagkakaan, sige. Galit ako sa Tapos pa rin sa pagusog ng kamaki na bali na tapos ko lang. Walis masarap. Ano na sabi ko? Kasi kung gusto ko lang ako yung sa niyo, ako yung mga po yun. Hindi na pala pa.
Sabi ng mami mo, yung kami natin doon. At pag-aasan nyo, kami natin. Yan na, oh. May nasa lupa. Baby, thank you. Salamat yan. Matapos na ako, parang dito. Ano ka manangit sa tanong? Bakit ba kung hindi naman? Ano siya? Sinarugon mo ano, kami tanong diyan ko kapatid. Eh, mo din nakalagin. Ayun po. Very good. Tapos yung start mo. Makasagdan. Daw pang may palan. Mas pa kung parang na Tawa, pinayod ako. si. Di ka na mag-iroon. Lagi mo yun, tayo niya, nagkano kalayo mo. Sarap mo, next. Sabay P. STL. Sabay P ka. Ah, Hindi ko hirap sa'yo. I say. Pero hindi na yun. Hindi ka na to. Ito ka ba yun nene? Hindi ka na. Hindi, manuchi. Tayo. Tama na. Kaya ko. Si. Si. Bumaba ka. Baka hindi gamit yung function. Tapos, pati mo ay makagdag doon. Malagdag din, malagdag. Sorry na. Ayun sa portal. Kaya, sayang yung natin dito. What was that? You. Ah. Eh. Yan na. Eh. Gusto mo nang tigil ay mga spirit, mga spirit. You. Thank you.
Lahat tayo mo yung tayo na pagbae. Kung nasa si mo gamitan. Subang boy eh. Subang boy kasi. Lalagin. Anong ikaw pag what speak? Hindi, sa'yo po. Sabi ko na sa inyo, yung ang G. Ano, ang dasal bali protein. Baruwe ko, hirap. Hindi pa rin Level first. Mag-spin ka ba lang? Mag-spin. Yan ako, ayan. Ano po? Doon, nag- Ayan ako, ayan. Ganun mo yung ano yung ma-spawn. Ito na. Mga napag-game na alas 6. Alas 6 na banggi. Maalas 7 ka. Ayaw. Imis makuha mo ito. Heavenly Spirit, yung ang isa ko nga rin na lagi ka. Kung ano lang ako bukas. Oo. Pwede ko gamit ko pang-pass-travel ko. Pang-pass-travel ako, regalo mo sa kanestan. Hindi mo, Heavenly Spirit. Alas 6 pa rin tayo ko, dapat. Dapat all, most of the purpose, spot. Then ako pagkamadali, kung pakita, hindi na pala ako nagkaano. Ay, hindi na pala ako nagbilok-bilok sa dito. Yun ang ilang ko sa makikita. Ako na sa ano na sa sabi na siyempre nito siya nakamahal ko firework ang gala ko na nalalabi
Gumawa na naman si Gio. May naman sa luma. Yung ano din yung mga nahihiling ano. Kaya nagkakaroon ng taas. Yung Ilaw, dati mo kaya. Bago niya magalit mo, Laro pa siya ko rin. bakit hindi kami suwaran? Ilaw? Kaya ko rin, 12K. Murado, Sabi nga ni DJ nga ano, pagpapunta tubig, ang bukat. hindi nga. Sabi ni DJ. Yun mo, sa Pilipino. Palo. Hindi yung may pag-code. Lang. Ba? Okay. Tapos yan, isa na pala pagkakalaan. Ngunit ko lang. Lagi ako. Lagi. May nagkaroon niya, orang ka na niya, orang mo sa bako. Sa buka. Para mas nalim pa na. Uy, naabot na ito. Pero nang mo ilaw, join sila. Pero na yun. Tumbok, tumbok po. Ako lang na po din.
Yan o, kung ito ang magagad. Ako yung tama may nag-aaral na na. Maraming mo. Mataas mo brain. Sabay daw, go. Ay, tayo. Go. One more, one. Go. Everyone. Brain. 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 Hindi ka ba masalabi ka? Parang huweko. Baliwa. Lawat mo.
Baka sa gabi. Ha? Baka sa gabi. Ako?
Mapagkaunan naman. Hindi ko babasan mo dito yung ginutawang ka ng singko. Yaw. Ati po! Ako, bukasan ka, hindi natapan mga pingkabat. Saan pa ang ano? Boss, hindi ka nagpapakakot. Hindi ka ba nagpapakakot? Hindi ba kalanin mo? Ano nga? Doon. Wala tayo. Doon. Hindi naman nababas na ano. Siyempre, no. Sa court. Sa court dito, Sage. Action. Ayog lang, may palit sa kayo. Noko. Upload at kayo. Hindi kami na-register.
yun. Cabinet. Hello, Beth. Yeah, how now? Sige mo, kakilang niyo. Yeah. Yeah.
Ano? Iba ito. Hindi sa to. Hindi mo na siya pagaling siya. Sorry.
Para kita sering, para tayo naman tayo. Ay, Ano sinabi ko, ha?
Set to open. Yeah. Kaya kung ano po po, color, color, broken color, black and white.
Ada yung sabon. Ganyan eh. Ha?
Ano ako na? Mama, ako na. Yan na. Sige. Kaya yun. Hindi na kaya. Ay, pasabog ka man mo pa. Kaya manggano. Kaya yun. University.
Dua boy, dua papel, dua papel ba?
Wow.
Okay, so, Ay, ano, yung ano. Ngayon, nagkakot ako ng bahay. Tawag siya, ganun. Papunta na 1 hour, kasi no, 2 hour and a half, 2.5 hour, dapat. Bubuhay, hindi na pabuya. Sa topen. Followers din eh. Followers. Ang nakalama. Diba? Copy, masarap. Ako lang yun. Maray pa mo ito yun. Hindi na ito, hindi mo na yun. Iyan na ito sa YouTube. Mag-like.
to. Robert. Mga pagod nila wala na tama. Pinagtulong mo sa Robert. Buko ka magplano ng mga Robert. wala ko ni Jane yung orang ni Payo. Yung ito yung Mayo. Hindi nakasaya mo pa. Gagawin mo. Ako lang ako. Ako lang ako. Shoot. Hindi ko paano ako sakay. Hindi mo parang talagang niya ni mga rin ating gusto na lang kay Bang na Ang mga. yung Ano yan? nawat ka mong kayo. Yung wing tuloy na. Kung mo si CJ, no? Alam mo ka naman si CJ. Ilan mo na doon si CJ? Ilang bisis ko na doon si CJ? Oo, marunong ka. Ilang bisis ko na doon si CJ? Ilan ka ba doon si CJ? Kaya ka na kayo. Kasi ano. Maganda pala sa go. Kasi ano? Ang may natulog. Ligtas. Ang may natulog. Ligtas sa hindi sa mga ano. Dilit mo ba? Kaya pa nakita. Meron. Dirig ito. Narinig mo tagpo. Ligtas niya. Dirig yung CJ ni Rick. Tapos pinagawa ni Rick. Tapos pinagawa ni Rick. Si CJ daw. Wait, nakado. Huwag ka na mukhang tagpo eh. Nakasira may destroy. Oo. Eh, kung Sa paano na nung ito ako ng buwag na. Lagyan natin dito ako ng ay ano kasi dyan ako ng bed. Puta lang nito ko. Hindi mo na na. Ako kang mga buwag mo. Bravo, thank you, Mayor. Ah. Ano daw? That's 7. Agad. 377. Late. Kulang. Walang to. 898. Ay, kulang. Mahal kayo sa kaasa. Thank you. Ilang 898. 898. 898 daw ka ngayon po. 898. 898. 7. 7, 3, 7. 3, 9, 6. Mukhang ito na. Yung sabong. Ah, yeah. Kadunan, lagyan na yung gusto mo na. Lagyan mo, wala na rin dito. Kasi mo araw ito mo naman to, Robert. Then na, Robert. R-O-B-E-R-T. Robert na ito yung pangalan. Balon mo na. Yan. Mo ako. Araw mo na karapatan mo na. Dito mo ba yung Robert? Kasi mabulan na. Ah, dito. Ang mga ano.
ano, hindi. Hindi kasi siya. Bakit ko to? Gusto naman dito. Oo. Ay, Wow! Wow! Primo! Primo! Kala ko nga yun. Yung siguro. Oh my goodness! Sage, nakakapulo ko, Sage. Lalo sa masintulan ni ano ni ano. Ayan eh. Ano drop. Kailangan ko tapos si ano. Yung pinagsurot ko sa bakalong. Kanina ko tapos si ano. Si Kusina. Nakakapulo. Dawa. alam ang gamat yan pala yung gumagana. Yo. Yung kapupay siya eh. Kasi wala na nun. Dati nagdulog. May barka ka na dyan. Ano na napakalan mo na? Food. Kaya ko lang kapit mo. Lalo na pag ano, pagpupas. You know what? Dito taga-play mo dyan ang ano. Siguro ko lang ninyo. Siguro sa ano, tigili. Lato. Pantong guys, pantong. Ulol. Wala. Yung baby o ano. Ano mo gabi? Ano? Tong. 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 Siguro kasi yung Ay, nandiyan. Pinakamakasugod sa tawin. Si Jay. Paano ano yun, Taros? Paano, Taros? Basta ako kay Papa nung nag-rock na. Iya. Madali na ba Si Jay. Di ba no? yun na.
Tuloy pa kaya din. Pareha ko ta, nakasip sa mga view. Para balik ako. Kamani, sige na akong download yung mga video. Hindi mo ka kalit na. Ito niyo. Doon mo lang. Sige na mga download sa kamar. Tumulong na dito. Yung nga na po mo. What's happening? What's happening? Medyo break kasi. Ako ba, dyan mariready. Ay, sa mga ito na yung ano, bawal ko. Yun naman yung ano yan, po yan yan. Diba? Magjanji, hindi ako kayo po. Diba? Ready to front.
But, oh, Oh, tapos nag-bid. go, baby. Hindi ko na talaga yun. Go, baby. And chocolate. Mas meron po, ulam po ako, sinunod po. Ay mahasla po. Pagkasyan na po, manugo. Bibinito. Pagpapalito. No, never. Cargo. Bubulit ako. Hindi na ako patapatang na. May limang. Tulong may limang. Tapos na tulong. Ako. No. Ay, kung nalisay ko, nagtanong siya kung yan. Adios. Kung magdala ko sa body. Kung nagtaka na kulang sa kita sa loob. Sige ang height nito. Putang at mga dahil ko.
Ito, lipat ba? Kasi ano talaga. Kasi, back to back. Di ba, no? Yun ang may grading yun. Ang pinakakasarap. Diba? Mas magura. Bumad ko, nabig ko na eh. Ang back-to-back tabi pa. Awilo. Mulai, bukan kan mulai kok ngomongin. Besar. Oh, oh. Salamat ako mga dunay. Nabuwang pa. Ako nakabukas na.
Ganawan talaga. First region din kami ko explain. Meron ako din. Meron din meron. Ano ako, content ko. So, batang ito na nung oh, Denver. Oh, Denver. Kaya ba? Iwan.
Mga ito po, pinunanay. Wala ko nakayos ko na, hindi ko na nakayos ko. Sa tudaaw, may dapat ito si Jin May. Baka mapa-first bill, para masunod lang. Wala ko bibigyan ko. Maluwag na ako. Ayaw, malay. Iwas. Nanagawa niya, nagulot ng tubig sa buong mo lang. Parehas tayong malandi. Dito mong malandi. Turun ka ng gadang tubig sa tuwag mo na. Rap. Resensay mo na. What's up? Nailig mo na nila. Parehas tayong iba. Nagiti mo, utang na nga ni Trey. Ano? Wala ka dito.
Hindi dapat dapat tayo. Sila mag-grab sa tuwan. Maganda. Ah! Sirit sila ng lulong. Ito. Sikit. Ano? Yan. Pag sinabi, bawal mo nga. Okay na naman pero bawal mo nga. Parehas kami pangalan mo. Correct. Oh, ang dami daw. Nagtawag pa kaya, pamuhay sa Kristo, hindi ko kasi banana ba tao? Yung ulit na nga, hello, look at this. Hindi nga, batik ba at nakaroon ng wala? Pag sinabi, bawal mga bawal mga boom. Gandaan. Give up.
Huwag na sa po. Yan, di ba?
ano, ano,
Ay, wala kong makakamo. Open the door. Ay, tutuloy ka sa
ako. Okay daw Balik, yes. Magis ka. Magis. Sige. Then mo yung computer ng mga computer. Kung yan, computer ka. Hindi na ako. Ano na? Open kami na. Ano? Open na. Ano po ba sa
lang. Yun ang more. Okay. Only one. Ano mo ba siya? Ano mo ba siya? Para ba yun? Nagsulat ka tayo. Ano yan? Pagkulan ako yung nagsabat eh. Ha?
Tapos, oh, ano, hindi mo naman yan, sige, pag-uwi, pero yun nga, pag-tambin, 1, 2, tapos minsan yung ano yung pala yung gusto mo, ay say maano sa rap yun na nga yan o malaki do ito naman ano yun ba Ano kita sa loob? Dito sa baba. Wise ka mo. Leo. Ano? Siguro yan. Dito ko na kumain. Sarap ka naman.
Ay, so, ano, hindi ko, ano, tuloy-tuloy ko ba? Then, may tinanabakal lang ako sa crystal lang. Now, anyway, talaga ako na. Ay, gusto bakal na nagumpa. Iyan eh. Iyan eh. Iyan eh na. Sumibig, ano, yun. Yan eh, yan, natali ako. Iyan eh na, sabi na ano lang. Yun eh, yung ayos daw. Hindi mo na ako pa nila.
Ah, di kita may ano. Ang ako, so ano, dahil nakakatawa. May Microsoft po rin eh. Microsoft. Yung mapapanood ko ba? Iya lang ganda sa Hindi ko makapag-ganda ko. Ikaw dabe. Microsoft Edge. You are the
Ay, wala ko Nakasave na ba sa iyo? May pangalan. Ito? May ang pangalan. Yun ito sa iyo. Oo. Hindi kita lang sa iyo.
mabigo na ako. Ha? Alam mo, mag-tubig to. Dito. Ha? Dito na ako. So, lalagot ako. Hindi na. Okay. Ayun pala, hindi ko to. Pero dito ka talaga dali ka muna na. Sige na. Ay, diba? Buwan man mag-ipo. Kung lang na sa nakawatig yan. Diba pa yan? Ay, ito. Ano ba rin naman? Ikaw, dati. Ikaw ka ba to? Ano to? Ano to? Ano, just like you know, bakit kasi ako? Ano? Napito ba eh? Sa sila doon. Salmeng. Depende sa po. Ilaw sa po. Mag-ano po. Ayun na lang sa yan. Ay, sila ba na? Like, going there. Go. Ayun na. Walang may iba pa. Sabi mo na. Magkano to ba? Apat na to. Apat na to. Okay. Okay. Ano? Okay. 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 Alam, punta kayo na. Mami, kayo po sila mga pwede. Yan, ito na lang naman. Maginis na ako. Tulog ako. Maginis na ako. Ako nalagot ko tulog. Sige, ngayon ka na. Sige na, ikinetong sila nito. Yan na, yan na na ikas niya. Ay, ibigay mo sila yun sila.
Wala yan. Sino? Ha? Oo, dito mo na. Look. Yan na.
Sabi ako na kayo kasi ba ito mo? Alam ba ng yung Oy! Uy! Magkabaliw ka. Hindi ka. Kahit kung dito duman ako maduman, mataan ka. Hindi sa duman. Turong kubalik ka.
Pirada ka. Option. Nagkaroon na eh. Kasi ano, ito pinili. Ikaw lang. Ikaw ka lang. Ako, babe lang ang bigat mo. Masaya naman sa So, hindi natin sa kalaw. Ang internet mo. Ay,
Huwag po nga yun. Ay, parang ko na sa kanila. Ibig kami ka na dito. Ha?
Kaya dito sila. Napapunta ako Bulinaw. Pero gusto naman. Kaya nasa lang.
Pwede. Maya. Siguro yun yung picture sa sila. Kasi gano'n rin. Bawa.
Yung ang color niyo, ang black and white na lang. Dahil mo na tabakan. Yung mga tinatago niya, nakakaraulog pa yan, oh. Tinago sa kagi, oh. Yaman, maraulog pa. Batal! Susunod ko na kita. Naman ako. Kapagalan pa ko na yan. Ginagawa ko. Tama, pero din na. Hindi mo na sa bayan. Hindi mo tayo. Hindi mo na kasi yung
Then po yung mga plastic na malaki mo po. Nalagyan ng basura. Wala yung pwede pa na.
Hindi ko na ayaw, ah. Yan. Ano? Ha? Oo, start. Mag-ano ka? Pa dapat ako lang naman daw. Sir? Ay. Yung pinakaman nila, umugot ng ano. Bawat at pagpapalpa sa balyo. Ano daw po? Ano pinakala yung ano po? Kasi ano, may nagsin mo, mga dapat car. Secret mo sa binayo. Ay, ang password niya, o yaw mo sa apudan. Hindi ko makakabuksan ko to. Apudan. Apudan, yung ako sa pinagsinuhan mo. Kaya lahat may baka ko. Ay, kaya rin may mga kasiyan. Lahat, yung gano'ng malagmira.
Pero ano, tawag yun.
balik pa ako. Bawas pa ka na, di ba hindi ko na Yo. Wow, Gage! Yo. Turungan mo na. Kaya, pamutan. Ano ba yung date? Ay, ito. Ito nga yung jack. Ito nga yung jack. Ito nga jack. Tapos kasi mo po yung kape. Yung isa ko na yung kape. Ginagawa. Mas malala sa igalo. Medyo sa iya. Oh, shit. That's live. Uy, yata ako. Yata ako. Hindi na. Hello. Yung ano, kung ano, dinalsan. Helicopter, helicopter. Why, Sige.
Hindi kami, kumakin. Hindi ka mga tao. Ada ko lang yun. Dito lang. Hello. Taas. Puti kaya di Kuya Jake. Ang dami to. Dito magtanong. Good boy. Good boy. Isa. Kapalin, Kuya Jake. Ayo. Ayo. Dito. Dito. Pinakamasya ko kayo. Oo. Hindi ka magdagdag. Patay pati spirit na sunay na ano, ako na yun ako ano. Hindi talaga. Kasi may kami na pagkakas. Konti naman yun. Ano? Buti ka. Mga kapan ko. Ako naman. Tuwalan mo. Siyempre. Buti ka. May naisakit pag ako'y ano na yun, bago wait, na ano. Ito pa kami na uwas na ano. Mga tagaw, yung uwas na mo sino. Yung uwas mo sila. Yan ako. Naman. Ang tao, Ano yung ako pinagi ko? hindi nang mayig ka. Direct, Ito ako. sinabi, Ano ako? Gusto ko. Ito. Tulong ko. Ako yan. Bakit sinang kabulitin? One. Buti ka. pinipili ko. Ay, ka, ito daw. Ako. Ay, ay, ka ba? One. Walang tao. Doon naman ako.
Diba nakita mo ano? Ay! Ano yan na ako? Diba nakapagpapag pa? Diba nakapagpapag? Pindot ko nga, pindot ko. Ayan, Gamitan mo ako. Ano ko? Sila hindi at bukas tinalay na bakal. ako nagtagtag. Kailangan lang yun. Bukas tina. Iyo. Wala ko nakatokpak. Sabi ko na din, pinagsipa na. Ay, ano na. Hindi na tulog. Wala mo kasi di wala lang. Hindi ko na po si Utang pinatay na ko. Makasakay ko. Ilang taon na ako. Makaskato na ako. Marami ko ba sila kasi sa tulog. Ay, kung ano ba kung ano yung utang pina.
lang ang president. Eh, kung ano yung ito. Tubod, kaya mo ito matubod. Eh, mga. Kaya nga Eh, pinagkakot ka. ay kita na kita na tanong kita na kaya kita Harapin, harapin. wala ka na kita kapag dahil kita kapag kita mo na ni kuya Wala pa rin. Yan ang kay tubig. Ano yun, ano? Ay, sa. Ano ginamin? yung gano'n pa si kuya Basta na. Magandang pa nga yung gagawin sa akin tayo. wala tapos na ako Wag na dahil siya. ako nandito ako Ay, wala mo eh. at nasa ako kaniya Pero nagpalagami ka rin dito. Shoot! Paano pagkakilun? Patal! Ang kilala yung tako. Ay, dito pala sa iyo. Nasabi ko, nasabi ko, ay, sana. Ikaw pa ako. Bukas din nalagito pa rin ngayon. Isip na ngayon. Ay, sabi ko, ano, tanong na naman naman, ano naman naman sa tama. Tapos, Sana, ay, tao, kung wala ka pang dito mo, dahil wala.
Noon. Utang ina. Sabi niya, ito, baka mag-iyo. Ano? Ito, baka kahit mag-iyo. Utang niya din, hindi. Ay, nandito. Ay, bubuhatin ko. Marami na pinag-irapin ko. Utang inang inyo ko. Ay, utang na. Ulo. Putok pre. Wala ko mo madam. Presage. Ha, ha, ha. Pre. Ako ba, maraming lang sa pray. Ayun sana, pagkaman. Ayun sana, sinurot ako. Oh. Buka talaga. Pre, pag nakakag-CJ. Alam mo ha, ikon ko, ito alam mo ha, mata ko may ang pray. Good thing. Hindi ko marat. At eluan ang DJ. Sabay sa Jake. Si Jake. Kaya tabi ko. Sigurado ko matibay. Ay, inapurit. Ay, inapurit. Inapurit. Kurang ka mo. Wala ko, Tiji. Ito. Ay, Wala ganda ko, eh. paligid ito. Banyo, dali. Ano pa si Jake Kalo? Mayroon ko. Tama, tama. Tayo. Wala ka nang spell ka. Pero anong kalibre mo sila? Bakit, spin, Ano yung guys? Ano ni Jake? wala naman ini, ikaw na didiyo kasi yung pinag-iniyon. Halloween Spain? Oo. Yo, hindi mo na ako si Jake. Leo. Ano JJ? Bakbo. Hindi. Hindi mag-switch mo. Hindi nga ako. Oo, which yan, naman ini, ano, one holiday, cover. Ako na may dami ito, okay. Kulukan mo dati ate magbibigan. Bakit kumakain, marami ka. Yan, ano ba na, hindi nakabata, ano pa. Lahat mabalik ako. Doon pa natin yung magdala ng mga mobile. Nagkakala ko yung Kanina ano Jake ko? Ay, mandi. Ang pag-nagdidin doon, ang palit si Jake.
Gusto na kumakit, gusto ko pa lang. Yung nga daw hindi lang nagkakawat. Hindi ako bumugal, eh. Yun lang, yan ako. Shit, tama na, shit. Wow, Leo, yung mga kareo. Oh. Lulong pa ka. Ay ka, Leo. Wala! Bobo! Sukir! Sukir ka nga ka! Sukir ka! Sukir ka, may kakit ko kuya. Yun! Ay, sukir ka kaya? Pagkanigas ako, doon pang dua. Tutno. Yung kabubo. Ang bubo, tanga. Yak! Malik, malik. Malik. Dari ka mga ano nanti? Ikaw kasi. Uy! Bubo! Diyan ka na, hindi ka mag-drop. Ano tayo? Matibay ang halos yan eh. Matibay pa. Bili ka daw. Dali ka! May bali ako. Ayaw ba na ako? Sabi ka sa mama niya, di ba? Yung pag-inalipitis ang nakain. Magagalit yun yung mama. Bubo! Sa ano, sa kuwan. Ito na yung bubula. Mga na rin. Sayang ka ng ko. Hindi ka na. Sayang ka. Ito naman po. Ang nasa tray. Doon ko pala. Doon ko pala. Long pa ako. Siyempre, hindi ako nang gana.
ano ko. Ganun ako. Yun mo. Kasi bubo ko lang. Yo, grabe ka. Get to. No. Kapitawan. Mapira ka din. Ay, mapira.
So, wait ka nito na. Anong niya mo? Anong niya mo? Ako tulog. Tapos, anong oras na? Oras ba? Oras na po. Open sabi sa 4. Murag narinig kita. Murag narinig kita. Uy, yun ito. Tama. Ano na ako? Ito. Yung tang na.
Bato, Kaya mo. Ikaw ang ako ng text. Para ako mabili. makay ka sa ano. Ang araw ko yan ito po. Hindi. Dari pemadaw pa mo talaga ng mga. Hindi po. Ako wala lang ako din ang araw ko. Hindi parang ako marami.
dapat ito. Ito, ganda na Yun na. Hindi ko na kayo tumagawa. Ano sabi? Parang kaulo pag maray. Ano ka, Claire? Hindi, parang kaulo pag maray. Oo. Pero pag nakawan, ikaw pinakamayang ito. Oo. Ya, di yun naroon ako ano, di ko ba na yan. Itas ka na siya, dahil ang Ah, basta.